Metro Dasmariñas, our peace builder president, Barbie Dichosa, is service enthusiast. Subukan nyo nga. Sabay-sabay tayo. Ayoko, sabay-sabay na. 5, 6, 7, go. For us, for us, tapos may gabi. Bakla kasi walang ano, walang banutas. Tingin mo kasi yung banutas. Pero kung pinasa na. Maganda ba yung baka bakit ng ano lang. Baka sa taas ka nung nakain. Hindi, tama. Basta ganyan lang. For us, Ayaw nga, ano to? Hindi, dito na lang, ganyan sa. Naka-record. Naka-record na pala yan with drip. Ang pangit! Tama lang yan. Ito pala.